layo, no? Tignan mo. Hello guys, welcome to my vlog. This Lan Caberti vlog. Just subscribe now. So we are now we're riding a subway in here in Doha, Qatar. This is sa ilalim ng lupa ito. Diba? Oh, look at this. Station Sport. This station is Sport City. Sport City. Nasa Sport City na tayo, guys. Tapos ang susunod na nito, last station, Azazia. And guys, oh, ang haba-haba ng trend dito guys. Sa sobrang haba guys, wala talagang sumasakay. Kaya tingnan mo. Actually, ako lang talaga yung pasahero dito. What's up pang kay Arwin? Hindi kagaya ng tren sa Pinas, MRT, sobrang siksikan. Dito, sobrang luwang. Pwede kang humiga dito. May sofa sila, ayan. Yan, may paso pa si Mayor. Ayan, And this is a Lan Caberti for my vlog. Just subscribe now. This train is for Al Azizia. Ay, tignan mo. The next station Ganun is talaga siya, Al guys. And Azizia. guys, Guys, tignan nyo. super instinct talaga. So, Kita mo, we have to here in kalsada nila. Kalsada. front of the trend. Highway lang ang train. Beshi, may zombie! There's my friends is I am sick. I am more the third. This train terminates at Al Azizia. Please make This sure is you take okay all guys. your Oh. belongings with you. Guys, pababa na kami. So, Dito na kami last sa station na to is Azazia. Azazia. Last station. Okay guys, Azazia. ano na kami. This station is Al Azizia. Bye-bye. Kaya guys, ayan. Sundan nyo kami, pababa. Pero mamaya na kasi may may second emotion after siya. Sundan nyo kami pababa hanggang bahay. Morning, sir. Okay, welcome to Azazia. Then, sasakay kami ng tanga-tanga. Oh, ito. Si Bakla. Si Bakla. So, syunga-syunga na naman. Didiretso siya, tapos hindi siya. Hindi siya kuminto. Ayan guys, sasara na yung ano. Ba't sinara? Sinira ko mo. Ay, Close yan. ito pala yan. Punta ang pinindot ko yung baba. Syunga na naman. Diba? Wala kasi sa bahay to, guys. Wala to sa room namin. Hey, are you vlogging to my vlog? Or you vlog to my vlog? Hello guys, good morning. So ito yung tsura ko, pangit ko. Ang luwang din talaga ng ano yan, ng space. Ang tanong. Ano tayo? Tangay! Hindi kami umandar. Kaya lumabas ako. Maghagdanan na lang tayo. If fail kami ngayon. Saan yung hagdanan? Brother, where's the lot? Upstairs? Outside? Yeah, if we're going outside. Okay. We're using but something different. It's okay, ha? Diba? Ka-English ako, te. Oh, bongga. Tatanga-tanga na naman kami, te. Yala, yala. This one? Not working. Yeah, this one work. I'll ask you this one. Outside? Yeah, outside, right? Never.
bakla bumuking. Sige, ma-deport ka dyan. Gusto mo ma-deportation. Ayan guys, oh. So ngayon, andito na kami sa labas. Akala ko namandan na yung lelebetor. Sabi niya lelebetor daw. Si Lelebet daw, naging lelebetor. Oh, ayan. Just subscribe to my vlog, Lan Kabardi. Ayan guys, Ay. gagamitin na namin ulit. Yung card ko pala. Balance na lang. Okay guys, good luck and bye-bye.